Hello guys! Welcome to our vlog. So yes, as you can see, I am showing you our LG fully automatic washing machine. And now, I'm going to show you the basics ani nga washing machine. So dili kay ko mag-go into details kung saan ako paglaba. It is how it works. So kung unsa yung basic na gakabuhat or unsa yahang mga features. So yes, as you can see, that is the buttons. I know it's overwhelming at this time, but as it goes, or sa madugay ni mo siya magamit, dali ra kay siya. So yes, muna siya ang program. I am not using much sa program unless nga maglimpyo ko, mag-fully tub clean ko. So yes, basics, the spin, the rinse, the wash, the water level, and the soil level. So, it will all make sense unya pag magsugod na ko og wash, pag ma-plug na siya. And yes, this is a 9.0 kilograms capacity. So, pwede siya maka-wash og comforter. Muna nga dako gid akong gikuha because we are a family of 4. Napagid ko'y toddler, so every time permanente gailis. So I needed this washing machine. It's very helpful sa ako kay ngano. I'm a work from home mom, and yes, dili na ako kaya nga mo pa na akong lingkuran, maglaba lang ko permanente. Magbalaba pa ko. So now, anita diri sa likod sa washing machine. So yes, as you can see, na ang ako na hugawiran is ang water inlet, then kani ang plug, obviously. So mo ni ang water inlet, kana siyang ibabaw is ang lock na siya para sa dito sa faucet. Then this one is the water outlet, I think, pero water hose. So basically diha mo gawas ang tubig. And then so ato na siya isumpay. So maglisod mo kog sumpay kay naghawid ko sa camera. So ato na siyang isumpay, and then magic. Taran! So make sure lang gid siya guys nga nakalock siya para dili mo tagpot ang water. And now, as you can see, gibutan na ako mga sanina. So muna akong detergent, ibutang di ang detergent, then ang fabric conditioner, then diri ang Zonrox. And usahay gabutan ko og liquid detergent. So kada siya kadaghana, tara na to unsa ka dugayon labhan siya sa atong automatic washing machine. So now ato na i-on. And yes, so as you can see, nag-turn on na siya. Wow! So ato siyang i-start. And then, kanang ga-blink, muna siya ang sensing. It means, ga-sense ang washing machine if unsaon niya paglaba. Kaya man na siyang i-estimate if kanang unsa ka bugaton, unsa ka daghanon, unsa ka hugawon. So, muna para maka-decide siya if iya habang unsa ka daghanon ang water, unsa ka dugayon niya waswasan, o tanan nga kuan. So as I said, fully automatic siya. So I know mommies, you like fully automatic things. Kung pwede pala lagi i-automatic ang pagpilo. So now, hapit na ang tanan to, pila siya ka oras. So 1 hour siya labhan. So gasugod na siya og wash. So in 3, 2, 1, naana ang atong water. So, ga-start na ang timer into 1 hour. So, as you can see, wash na siya. And now, all we can do is wait. So, see you guys in 1 hour. Maybe matulog sa ko kadali. So, yes, humanagid siya. Mapakita kong pagmata. And yes, so ato sa siyang hilamon kung uga na ba gyud, and uga na siya, and humutsad siya, and limpyo. So that's it for now guys. Mangayhay sa ko. Hope you like our video. Please like and share. Bye-bye.